Babalik ako.
Right.
Ganito may pinga pa. Pinta ba mga pinta ba? Ang pupunta ka dyan. Ako nito mapunta ka lang. Wala ko matubok kayo. Kayo ang kauna ng nanginot. Kaya ng nanginot? Ano ba? Yung gano'n. Among mundo naman siya mo. Kaya yung nakasyo. Hindi ka rin dili. Kasi. Okay, the boy. See you, boy. See you, boy. Ito nga lang. Hindi ka to. Ito, gawin mo to, lulo. Hindi ko naman kanay sa buhay. Pero siya. Ano? Ito ko ano pa yung pag-ibig. Boom! Gusto! Pag nag-uwi yun, tsunami. Ay, balik sa gilid yun. Diba? Ulo, apa? Ulol! Ulol! Hindi ko gusto ng kanin. Ayun, pinakbuhan. Ikaw. Oh, ganito ka lang ako biya. Mga pa na ka man sa YouTube. Hindi, pala mo iyo. Oh, kung ilumay, kasi yung iba, ng babae, yung na pala. Wow! Uy! Bakit hindi na sumilo? Bro, mga ano na isa na dito?
May pa mo doon sa lalaki dito. Sabi mo ba? Pila ka ba? Alam mo yun ang kung pang ito. Huwag naman siya nakamagyan ba? Wala mo may pag-asa pa. Wala. Wala mo matibay ng kapi. Wala mo palyado sa kapi. Oo. Di ba pa na ito ako? Sir. Aray ka. Aray ka. Wala naman tayo sa turn na Sabi yan. nga, pero Uy, sige, gito eh. pero di mo to view. Sa national niya na. Nilak ngayon. Alam mo, baso. Uy, sa'yo na siya ng paro. Wala nang tropa. Pwede ito, mauli ako. Lagay dyan. Parang ako ay ano, magiling ka makapot. So, start, dahil magiling ka po. Kaya, ano ba yung pangarap ng bibigyan ko sa bayo? Ano pangarap mo? May nagsansan. Kasubad ba siya? Okay.
Puto. Sorry dito. Pagpitya nung Morning ano ba? Wala akong vibes. Video to video. Ah, Pitya na nga naman niya. Uy, pitya ba nilo? ako dito. Mahabang din ako. Alas, patro ba yun? Ay, bukod naman ang buhay. Ay, banggi na. Dahil, hala. Yeah. Nagdulag yan si May. Kaya mo dito ay kita kayo yung dumarago na din. Ayan, gusto niyan. Pwede ba manalo? Ito yung kami. Surat naman, bari. Ada kita. Ayun na lang, susunod na lang, bigo lang ko na. Pa. Ano ba sa bigo? Nagdugo-dugo mo nga ang labi mo. Speaking of uno big talaga.
No. No, kasi gas na rin sa TV. Kaso lang magalakaan. Ako ba? Magkawat mo kami. Ilang mo siya. Ilang mo siya. Sino na iba? Kurang ko yung tagaan. Hindi ko na kung hindi. Ini juga.
Boss! Mag-last. Okay, ginagawa na ayun ka. Mag-test na mo muna. Mag-trace eh. Uy! Para sa kang high training. Puta ka ng teacher kung paano. Akin ulit ko lalo ano. Ulit ko na ulit. Badi, ano, kami pa yan mo, iyo. Eh, hindi ka naman, group lang.
Sampo. Kayo mo ya, kayo mo, kayo. Oo, hindi yung madilo. Kaya wala po ako. Ano mo? Gusto mo ba itong ilibig siguro? Ibon! Ay, binado ako. Ikaw, today ako. Ay, wala kinain.
Uy, ay, ano naman, ano ba? Ano ba, di ba, tulugin ko ako. Hiyo, nahilig ko nga yun. Ano, easy. Easy. Bagi ako. Bagi ako.
Isa lang. Click na ito link at sa. Oh. Oh, yan. Yan. Or pati, hindi ko punta nga ng ngayon. Hindi ko na ba? Oy! Hindi ko ba? Uy, ganda ni Targaw. Hindi nga, meron din sana.
Oy, Ro, kalini. Lagi ka na ba sa dumaan? Utang na. Puro sa sticker. Bagay mo na nakawan. Iyo, todo na lang.
Ulo, di ba? Nagkukuya mo sa tawa. Di ba sabi ka po? Sabay ka talaga.
One is up.
Bigat na bubo.
Ah, pero, mira,
Sa'yo yan. Sa'yo yan ako respond. Oy! Ano yan, Arong? Wawa mo. 85 dali. May 85 man. Wow. Ang 50 man sana. Mayroon ka man, G. Ano ba yan?
Ay, pera, ano na ito, nalilipit na ito.
Yeah. Hindi ba? Yan ba? Ready. Very good. Very good. Papaya. Adoy. Adoy. Boy, ang pinaka-translate mo sa ano mo sa kapatala mo, nagkaka-translate ka sa kapatala mo. Okay. Ito yung ano, accuracy, power, experience. Hindi mo hindi, alam mo yan. Ano yan? Hindi na
Buka, luminig pala ang mga ice cream. Sorry. Hoy. Sorry. May ngani. Hindi. Naku, naman dyan. Hindi kinagsasin natin ang dyan. Ano ang mga ano? Ibuhin na mo kayo po. Ay, narinig ko po. Balik ko ulit, balik ko, balik ko. Balik ko. Batang Quiapo. Ano na kayo ko yun? Yung pagbuwak bulang. Oh. Ano ba ba dito?
Puno. Identify. Sige na, no. Okay, mag-sa-awin mo kapag lang sa Mabaglulan naman na kayo. Kuya, kung magkapag-abuslar ko na, diba? May kapag na yan, pero wala ka pa po. Kami nga yun, ano, din mo, balo na yun. Ako yan. Ako yung gaburo. Kaya ko baka na sito. Ano yung dito ba? Kapil ito. Yan na talaga ito. Meron na naman ano. Ito. Yan yung Philippine body. Ano ang ginagawa ko? Matulog ka dator. Kami dati mali. Matulog ka da. Adino. Oh, yan po, sabihin ano, sila o. Dino, sabihin mo, dino. Sila, dino, hindi na ako yan. Nalaw daw tayo.
Huli ka. Kita ko doon. Ano ba yun? Bye-bye. Sa kagilid mo. Kaya na kayo sabi, smooth ka ka, ano, magtutuloy ka lang. Number one? Ikaw ka lang nagdadala naman naman. Ano ba? Lumanyak! Ako yung nag-lose ko. Ito. Oo nga, ito. Oh, my God. Hindi ko ano. Interview ka, nag-review yun. Pag nagduman ako ba? Narado na nag-grade. Kilo-kilo. Narado na. Iyo, may sila. Narado na. Ano ka ba siya? Ayoko. Yung nga, yung kay Ganray. Gano'n, kung kaya, mga tubig ko. 15,000 yan, darang yung ito na yung 45,000. Ano ang oras? Shooting. Pero vlogger ka na naman eh. Minus, may Ganray. Hindi pa kahit muna ako. 5,000. Sinapit ko nga dyan, yung ano, 15,000 nga eh. Kasi ito lang nag-ibugay ka lang. Christian, sa bumbahan. Kasi yung nangawag, tinduwa ka na nila. Pinagalap yung dadala yung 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 kaya na ba? Pero pala, nalikalungot, subay-lungot. Pero ako nito ako. Ito! Pupunta ka lang ako nga. Kami. Ako.
Nakakaayos ko na yun. Ikaw na nakalis. Ikaw, hindi. Sa litrain mo. Ganun to. Hindi, may pangalit ka. Yun. Wala naman. Tama. Same Kaya ikaw. ako ba tumigil? Same na ikaw, same. Same, bilog sa'yo. Kaya ka dito. Unayayip ka dito ko. Unayayip ka, mas ka. Wala manayip ka. Hindi ka na dito. Muli ka na dito. Wala daw sa'yo. Mas daw pumunta sa lubayin na. Yung nilupin. Parang, Bukan hindi ko na no. Sige naman ako. Anong tumaw? wala. Minutang ka do? Uy! Tumali! Hello? Vale, muito bom. Igual.
Good on. Yung mga palpot.
Natulog ang mo kung bulit ko yung mga ikaw, dahil ikaw mo na.
Hallelujah.
Yan ako, Saan ka ba to? Maganda ka? Eh, siya, Dito,
talaga nagkawagilan. Tapos nalaman ng mga nila. Ha? Pero, meron ba yung gamon? Sige, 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 sige. Kapit ah. Idol, ang galing mo talaga, idol. Galing mo, idol. Mga bobo sila idol. Mga bobo sila idol. Hindi na lang pinahin. Teka lang, yung gusto. Ay, sige na talaga, idol. Ikaw nila, hindi na nila, idol. Kaya nila kailan. Kaya nila lahat. Ito, idol. Sige, idol. Ito, idol. Mga idol. May sulat ko kayo. Ah. Okay. Sigado ka, idol. Hindi ako marunong, idol. Gawin mo na. Gawin na. Ipon mo idol. Hindi ako marunong, idol. Ay, pag dilaw na wait. Okay mo na. Hindi ako na, idol. Hindi ako marunong, idol. Nauuso nila idol. Ako ba talaga ako, idol? Pagkating ko na lang ka, idol. Galing ko idol. Galing mo. Napayo ako, idol. Nauuso ko mga idol. Nagtataas talaga. Ang talaga kailangan ng idol. Nabubot sila sa kanila.
Paset mga idol. Ang ina nyo, mga bobo kayo. Mga bobo kayo lahat. Mga bobo kayo, mga bukalinin nyo, bukalinin nyo, mga bobo. Bobo nyo lahat. Ganyan, idol, nakikita ka lang dyan, idol. Hindi idol, mapaprotekuli sila idol. Huwag ka na yan, idol. Butang ina mo, idol. Okay na. Pag. Ganyan ako idol ko bilis idol. Wow. Ganyan talaga idol. Bilis idol. Roger that. Hindi ako panalo idol. Pam. Galing mo, idol. Yes idol. Takot ka na, idol. Yes. Wala ka, tapos mo rin nila mga idol. Sino na-reject? Hindi mo pa rin yun. Pakita ko yung pinaka-GP. Sinabi ko mo, wala ka daw. Hindi. Butang silong, idol. Salamat, idol. Bobo ka, idol. Sige, subukan mo. Oh. Sige, subukan mo. Okay namin ako. Tagal mo na dyan, dinay, dito. Yung hot sila. Ha? Uy, ko. Ayaw? Yung sila. Nasawaan. Ano? Maganda ka ba? Kuya, hindi ko ka lang. Hindi ko. Ano yan? Bot na! Bot! Kau tak dibeli yang bisa keluar. Bruno. Bruno. Hey, Fresh kan di tagbo. Fresh kan di tagbo. Tumala ko yan.
Ano mo? Ano mo lang ako dito? Ayan mo daw. Hindi ka tulungan niya sa ano na ito ba? Ano ba yung dito? Saan pa rin ito po? Pag nangyayari tayo mga guys, kung nabuha ko kayo, kung mga guys. Saan ka ba di? Hindi yan! Uy, lapit ka! Uy, gusto ko. Pero kung hindi yun, gusto ko doon. Ito lang yan, ano? Yung hirapan ko na yun. Minunod na doon natutulog na. Sabi mo ba ko? Ito lang yan. Okay lang din siya. Ay, ano daw mo po? Ako di pa na dito. Ako mo ka di ba? Diyan ka rin dito. Yan yan di. Ito kinagina. Ito ay ano ito ba? Yung nasa mga nilisa ko, pero di ko. Ako ang inyo. Sabi na bilis. Mama, papansin lang mali. Go! Ano speech mo? Go! Pero na, Patay-patay yung kamo magduro.
Balik lang guys. Ganyan lang guys. Para lang. Mga bro, mga yun, maraming
Lumalis ko ba? Ha? Lumalis ko ba?
Mga makalay ko sa akin. Tira. Si ano, labo. Ito pa rin. 25. Yun yung inupin ko ganyan. Yun yung inupin ko ganyan. Para, kung nabok na mo. Hindi? Hindi, ako na malitan. Ito to. Sabi. Eh, kung nagtama ko, makalugat yung bunayan. Saudi ko tunta dyan sa kwento.
Tawari. Kasi nag-isip ko ito, tabuanan ko. Pero yung ay daw sa kung ay kakulo, ay makakay ka. Oo mo ba? Teka lang, ganyan yung ganda ka pa sa nakatang pagkaon. Yung garo. Ano pa lang? Ikaw ko lang. Amining ka na, luyo na. Oo. Madali na dikita na. Ano mo dahil? Uy! Tangkin na sabi ko. What? Ah! Ano nga nabisibo? Ano ba ito? Hindi na nagkakalahay. Buwan ko lang. Diyo, alam mo na tao. Sabi ko, si ano, pinanas ako, si. Ano ba ito? Ayun Banda po. ka, banda ka nga yun. Ang net, tapos pagulog pa. Uy, bako. Alan. Message profile.
$20,000. Sige, sino na, number one. So, kapatid pa ng teacher mo na sanay na. Shoot. Shoot! Sanay ko ah. Buhay sa mga wala. Sa pagmas. Wala pipe? Wala pipe? Wala, durog ka nga. Maliit mo lang, tawag mo. Kaya ako misto, ako nagaling ng kapal ko. Pipe na English. Papa mo! Ina! Ano? Kaya nga rin,
Bye-bye. Dito dito na buwaga. Sa impyerno ka. Dito. Sabon na kayo. Masyado lang pala. Wala. Sa akin kaya. Init, gado-gado.
Kuya, yun, kunin mo lang. Mukhang hayop yan. Mukhang pink. Ito talaga kang pink. Ano yan, Jay? Hindi yun. Kaya di matagawa sa sabi namin. Diba, ano? Abot na mo yung cellphone mo, boy. Abot na yung cellphone ko. Cool. Na? Ay, nag-join. Ang iyan. Musikin na ano mga akin. Mama mong bulok ba? Bago mo. Ang pinangyan ng tibay ng hayop. Yung lang ng hayop sa tayo. Dama din na daw, hindi. Yung lang ang hayop sa tayo. Yung naligid yung clinic. Ang prosia sa doon. Hindi na dyan. Ginakit na. Ang prosia daw mo ka lang. O yan. May sila. Nakuha ang prosia. Ang brusi na gayon. Yan yan. Tapos, dragon. Bruto. Hindi na sa'yo. Yo. Wala ka daw. Tapos,
Ano na ito lang ako eh. Hindi na kita ako. Tapos ako, Ayan o. Bakit ako pa rin? Labo lang. ang ina 96. Di ako kahit kaning, bali na yung naka 1.8. Ang nga ka. Di ako kahit kaning, bali na yung naka 1.8. Siyempre nga dito. Balot! Oy, oy. Tinanong ko ba na yun ang bubuhat? Putang kahit yan ang apel na pero may gagaan. Ang ano mga atin mo. Ano na yung tanong ko? Kahit. Tapos na nga yung ayos ka. Pero na ako na yung kanyang mobilya na. Putang ina ko si ako sino. Tang ina dua. Puro pa na na yung kanyang mobilya yan. Uli ka is. Putang Sayang ganun ina. ko pa ko. Ako naman ako. Movie. So, sino binano mo?
Ganda ngayon. Oh, puta yan. Sorry. Okay, patuloy lang tayo ko. Putang kahit na natayo. Tawag pala to. Isa ba kasi? Okay, ah. Lugod! Bada ko sa pa. Tama, diwa. Ako. Mas kasi lang. Sabi mo, Good. Yung video, kuya! Bukat. Habot na labot ito. I-sniper pa. Dahil man pa na height ito na giro. Asa ako po. Amayo. That boy. Sige, no, Mr. Bono. Nagpuna? Ano po? Nagtagalan po ako. Tama, napil ko. Na-sniper siya. Then ka na pare. Kami nanog din. Nagtagalan ako. Bawas na.
Tangin ang hype yan. Tangin ang yan. Yeah. Safer talaga. Saan mo ba si mama? Saan mo ko ba ito? Pagkuha ka na kaluman mo ba yung pinila? Wala itin mo na. May aral daw ko sa atin. Hindi pa alam. Sasabihin pa ng teacher. Okay, so, ano ba ito? Tip na nawawala. Here. Bakit? Hello? Matalim niya si DJ. Hello, hello, Sabi ko, imagine ko yun mo. Ano? Itong sa rood, ang magiging ako. Siguro punta ka. Ito po. Stress. Okay, yun. 50. So, Ang pukulong ka? akin ako si Joy. Pizza. Nagulat na lang. Yung
Kung shopping tayo, susunduin ako to. Putang sira mo. Puro. Nasa katang ngayon. Hindi ka Jay. Wala na nawa. Sorry. Wala. Gusto mga kapatid. Bakit nasabi ko lusog? Uy, ano pala? Uy, di naman. Hindi ko kasi ganyan. Putang kayo. Dito na masarap po. Wala mabawal. Sana po. Agyan mo kung ano. Medyo. Ang sirang ng tao ngayon. Hindi naman din natin. Hindi ka ba? Hindi na ako may kawa. Yun, hindi. Lalo, ikaw yung gago pang utak ka. Wala. Hindi. Wala mo pala. Wala, ikaw. Sa poro, eh. Ay, siya rin nalabot yun. Uy. Tawanin mo. Wala na ako. Puta kahit yan. Baka mo si Joe. Bu. Ang sunis. Ay, wala tubig. Ano mo yung ito? Kamusta kayo nasa baba? Huwag kayong mga hindi ko kami sa taas. Putik, take one. Hindi mo alam. Puro lang mag-iayat sa'yo. Wala.
Makamukhang pag ginigising kayo. Napundo ng kahit ko. Ano natin ako kahit ko? So, natin kahit ka. Mura ko doon na live na yan. Tapos pa. Ano yung mundo? Pag pinundo mo, ito pundo, ito yung Lalo yung mapundo. ay, yung kayo. Wow! Huwag mo akong reklikin. Ano yun? Ano ka na ako? Ano, Jay? Basog yan, Jay. Ano yun? Basog yan ba siya? Nakakal. Pero mga Ano ini? Oo. Doy, kintig ko kuha ini. Di bukas na. Bukas na. Bukas na daw. Puti ka na ganun. Di ba lang ba? Di ba mga text na din lang? Nakuha ko naman. Text ko ako. Nagkaroon ako. Nakuha ko. Bala ka na. Text na din. Jay. Jay. Ang ano ka eh? Kaya nasa yung mga sa loob eh. Ano ka lang po? Kaya na sa ito lagi. Ano yun? Where are you from? Old friend.
Putik! Alright, mama ko. What? Takbo! Mas malala, may bubing ba ba? At sa to, At Ah, okay ang para sa likod ko. Balikan ko na. Utang na rin. Kaya ako yakap lang. Ulo rito. Tatad na sa likod sa biscuit. Okay, sir. Yung mga lalaban mo,
Ha? Wala ko nga eh. Ano yan? Ay, sas. Ay, sas lang. At mo yung mga lalaban mo. Buboy, wala pang ilaw sa labas. Wala sa may candle. Iyo.
Binatak-batawan. Parang adik. Nabul. Tulog pa ito. Bilang. Palalo. Yun ang mga Tatakong Atas ito. sniper. Sniper ito. Taklas, para maghintay dito siya. Ano ba tayo? In English, wait. Bang. Yan ito. Kailangan mamaya talaga. Ba?
Hindi, makang kayo makasunod. Oo. Yung kabayo, yung gulo. Lagyan mo sa pato. Huwag mo na, ito na dugo. Dugo, pero pwede lang ayan. Pag mabali, Puta kung si Ilong na kisa na yaw digdi. ano yun? Ano? Ano nga nito? Puta, matarap sa naan. Ano, explode. Kung natapos na naan ng sabong. Hindi, matarap sa naan. Ganahan na. Kayo na ba dilo? Ito pa. Hindi yaw. Kaya mga. Ilong maki. Ito yung yan. Ito ba matakot? Lakol, baga. Mas lakol pa ni i-focus dyan. Alam mo ako ang ganito. Tignan sa ay mga ano, mga Ricardo. Kapag tarap siya kay normal baga. Nangyayari to Luz. Explode. They believe like karam sa nga. Kang ini na kang ini na nagamit ano, ang first technique niya. Nangibo. Nag-ibo kay din. Nakakuha niya tulog.
Alam mo, marami mo ba? Ikaw na yung kaya niya. Sarong gano'n ko sa inyo. Iya, ang orang na kung bibigyan sa kayo. Tapos nagkakali na ako ay tutulong. Ay, sa laro, sa iya, sa laro, ay ano sa mga pero ay kung ba sa talaga. Kasi pero ay ganito na kung ang gamit niya, hindi ba ba? O kung ano ba? Okay po. Inaboy.
Para galit ka. Galit. Uy! Loko rin. Baka ito mga ayok. Mala, nag-chat ako. Sino na nakukuha? Kung ano, kumatuloy yung data ko, bigyan mo. Late ka kasi ko nung doon. Nakuha to ka. Achieve siguro. Kain. Achieve siguro. Inalala ko. Ganito, mag-uwi.
Ano, Jay? Ano ba? Puta ka nga dito. Mamuno, meron. Nakangayod pa. Nakangayod pa. Yan. Kapatid. Sabi ko sila. Ang pusa ko, okay man. Ano na boy? Don't be safe, ano? Don't be safe, ano? Don't be safe, ano? Yan. Makulog ka, Jay?
Kaya mo na dala, Jis. Ano ko pigkarawan? Pero ako, Jis. Depende na sa agaw. Hello, muka inagalak ko yung muka ito. Wala ko kami. Hello, muka inagalak. Eh, man, ikaw mo eh. Sabi ko din naman ako. Isa nga ba? Isang kalagawa hindi. Hindi. Or, pero ba binili? Pinakain niya ito. Hindi. Bukod ni... Mami. At magalan ko na si... Bunay. Sino ba? Ha? Bunay. Best sabi ko sa akin. Paano sa, ano dyan yung sausage? Yung sombrero. Hindi, gimit. Ano ba kami? Oh, yun, ba't yun, hindi mo nakaka? Na ano daw ba yung... Hindi lang mo talagang yun sa Hindi na mapantay ni Pico mo. Wala. Yung hilig ko sa... Wala. Hindi mo sir. Bukod dyan. Ano po ba yung change? Wala na akong boy. Mahalo ko. Mahalo kami sa'yo. Ano ay ganito doon? Sir, paano ka nili? Ay. Ay, doon. Meron ba may pangkaw sa asa? Wala na. Dahil sa sa ikot. Ano yung ako dyan bugay na pera? Sa wallet ni Mama. At sabi ko sa ano pa lang. Ano lang bugay sa ano lagayan ng yung alkansya baga? Tingnan mo daw may pera. Sir, paano ka nili? Hindi lang na 100. 150 lang. Ato, this one, Tanungin mo daw yan kung magkano binigay sa akin ng pera. may problem sa tinaw Hindi, nagsasabi. Pixar na meron daw. 550 man lang. Wala man. Nahulog. Hindi man lang. Tanungin mo lang sandal kung magkano ang binigay na pera. May 100 dito. Wala man. Ano mo ito?
yan? The strike. Ano sabi mo, may 100 na binigay? Ay, di ko kaya. Oo, bakit 550 lang? Pinagalitan mo pa ako. Bukoy, itago mo na, itago mo na. Walang tao dito. Ano, kaya ba nag-class ito? Yun, no, Hindi ka dahil lagi ka sa ay hindi mo na ko pa meron ko naman po sa... doon na puton mo o di mo si Joanna nagkapas ng buki Bong yun. oy klase ko Kasi mo di Liyo. Yan yung lecture ko ma. Ligawan na ko ka. Ay, labang sa langis ka. Kaya mo, takal sa... Gago nga. Ikaw, sa mga dating panahon, Ano daw ka backstage? Pwede na isa ka? Ha? nakuwi na buhay din yung dating panahon, no? Saan na baga special force? Saan dating panahon yan? Kuya, alis ka. Makaulo na ako. Katubig ko na. Sa'yo sarili ko, okay? Ay, ito mabado! Mama, kaya. Ito mabado, palga. hindi ka makajig Buwan si Ayaw. Kaya hindi ko mabado, men! Ah, Ikaw naman. siguro nga, sunod ko na. Smart! Kinuha mo dati, di ba yung tinaiban? Sabi na iba, nilalinya niya dala sa CCTV. Ba't ako ayip ka? Gawin yung mga CCTV. Yung ko din, hindi ko nga nangayap ka, ha? Sabi nga, naiban! Nakabong ko ito na nanala. Nagpintang kota ko nga. Aga, sa iba niya, ikaw man yan, kami. Hindi ito. Ano? Mula ko. Ingay. Nakahulugan mo yan. Pwede na ito. ayun Live today is the day, the day is the day, the day is coming, the day. Hindi, pindutin mo. Ayan, makikita mo tayo. Ilalatilin mo ako. Lapit ko nga, ipapunta ko nga, nagpuro. Iba na, hindi ko kapito na lang tayo. Ay, ko nga kasi buko. Ako. Bago lang nga, muna. Hello, ito. Yun, ako dyan. Pagluwas niya ba? Yun, yun nga nga ito mong kinuha ko. Mga. Pero ko nga ipakaroon si buko. Talaga, wala, wala. Iyo. Ito ko mo yung pagbukas ka. Tawag. Sila na ko nga yung po. Sige na, wala. Ito ko nga ito. Tingnan ako nagdoko. Uli. Naku, ano? Pero dito ko nga ibubuhay. Wala na nga na siganta ng umay. Ano ba ganun? Wala ano? Bakwan. Panday. Panday. Ano yung gimero? Uli yung kayo nga sa kasalan niya. Ang wala yun na. Turn. Ay, no. Initially nandun yung medyo malayo.
Ano yun? Hindi nga meron. Hindi nga nung nga kung nagkano ko dyan. Nagduduko. Hindi nga na ako nagduduko dyan. Ano ka nagtutong ka? Pero ba't si James sa sana iyo? Yan, ma'am. Tara, kanano pa na ang GP. Nagsundo ko ba kayo mo? Ikaw po naman. Sabi mo. Nakawala na ko pa din. Baka ano ko pinakit ko kayo. Ay, nakakabalik yun. Badil, dong, pinto. Bakit? Dapat nilating mo. Hindi ko natipid dito. Alam mo. Ano kita? Hindi ka nag-click ko. Oo. Yun, ano ka sa pangit mo? Kaya, kung di mo inawag ito, di mo yung sumapal so. Ano mga tangay? Hindi ko tanggap mo nga. Wala na ko. Ano yun? Kaya mga magano? May isutulo? Mahirap ka mas computer. Nagbalik pa nga niya. Hindi na ako nakutangay. Ako nagkuha. At ako na yan, ako nagtarma ulit na nga. Ano mo? Ay, nadabagong talaga ako. Ako bumalik siya lang. Ako daw di ako tigibo ngayon. Parang tinira. Iyak na naman siya. Pag mo pwede ngayon, magkatiti. Ito, manay-blood, ano naman? Siya lang ako ngayon. Oo, tiganap ko pa nga ni ngayon. Oo. Ang sabi ko, sinabi ako. Gusto nagkaramdima sa buto? Hindi mo, hindi yun. Sabihin mo. Siya lang ako naghanap ka nga, nagbalik hindi kasi ba? Nagbalik hindi. Gusto ka nga, kami Milo. Pilan niya, no? Tinigol. Stumboy. Nagsukan kami. Sumay ka mo? Maputi. Stumboy. Ano mo? Nagbalik ko. Pinbay na nga. Iba na. Hindi na ngayon ito, para sa 20. Diba sa pag-loss niya, nangawara yun. Siya lang ako ngayon pinakamo. Hindi ka natin kung ano. Puto na nga, sabihin niya. Nakuhin niyo ako na. Nagkikil ako! Ulo, vlog iran, doon ko sa ibon. Pati yung gusto ni Buboy. Si Nicole. Sasabi mo nga yung kasi kinatarma na. Sabi na nag-jump ko. Ano mo nagano? Hindi, sasabi nag-jump na nag-jump na yan. Si Nicole. Ano nag-jump? Naku, siya ano ito. Ay, napusa mo tayo. Pag siya nga, ito. Hindi ko nagtarama yun. Digimon! Tinara mo na Digimon, no? Digimon! Pangit na ugali mo, pangit pa. Digimon ka pa. So, pangit ka na nga, di pa lang. Pangit mo nga, pangit ka ba? Or, pangitong ka datas, pangit pa ugali mo. Digimon Karamang ka ka ba, pa. Digimon? Oo, pan sa gate. Ito, nagkipon.
Hila. Hila. Hila ka ba, boy? Hila ka ba, boy? Kawat na ay. Malamang niyog na ko. Dahil daw mabalik kayo. Ano? Pang, pang, pang. Parang pang, Lupit ko? Laban, laban, laban. Laban, laban. Iba, ikaw. Ano, 30 pera, no? Uy, baboran ko Kaway yun, pa. pera na siya tayo. Ayun, ay lang po, yun ako. Uy. Ano yan? Subugoy to, dinugoy to. Mga bubo ng mga tao. Gaway ka pa nga ka. Basta ka mo sakit. Miran. Tira na. Ay, Irina pala. Hindi, naklaw na yung tira na kayo. Pero kulaw ka na kaon. Nakulak ka ba? Lay down. Karabot. Lay down. Lay down. Lay down. Lay down. Ano oras na, Paige? Ay, kiulo ko ka na sa dati mo kasi darap mo siya. Sabi ko baga, ano man, sabi ko nga, pinay kong diet. Bawa nga yun. Nakot. Natawid hindi ka ba daw, Paige? Pwede niya nga, itong diet. Subli na! Hindi na kaya. Rested dito. Di niya tayo sa kapay, sige mo. Ganun po ka? Eh, mga nagbagyo. Puro na tidyo. Alam ko. Ito ko ay ito. Walang tapupunta ka. Siapa tahu di bawah itu? Tanya kemarin. Tanya tuh. Wah. Tanya kemarin. Ayo! Tanya tuh. Tanya tuh mana? Tanya tuh. Mereka masukkan. Cuma kerjaan. Guling, guling kaboy, guling, bubu, bubu, dari ketinggi ini. Bubu, Hindi. Abang-abang ano? Make-up lang rin. Make-up lang rin. Sana ba yung mo? Uy, dulang, dulang. Dulang pa. Sila po. Ito. Bobo. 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 Bobo ka. Bobo ka. Bobo ka man. Bobo ka. Bobo. Bobo ka. Tay. Okay, dito isa ba ano gadya? Majam nga sinadyo. Ako dito nung pagkakaroon mo kay Papa. Sawan, ay sa dito.
Open sa sawan. Ubus na ka daw. Ano kami? Siyempre, ulit dito, ulit po. Ang ginanong. Lang. Mas tira ko. Mas karapay. Hindi ka. No. Hindi ako. Ano ba? Abay, may nakalimataya ko ng kape. At pila ka doon. Grabe ka ba? Grabe ka ba? Wala nga ibang dapat. Sige, grabe mo. Kalaban ka ka. Ay, apilin na ka. Sige, grabe mo. Kalaban ka man. Ang kukulin mo ka. Hindi na ko ito. Mabuhin ka na. Sabi, Ano mabuhat ka na? registration yun. Targan. Targan. Ano nga, ako mo no? Ako naman ang tao. Wala na. Wala mo, ano mas nakalungkot daw o ano? Yan ay ikaw, para sa mga training. Yung masasay na kami. Sarapay na kami. Sarapay na kami. Sarapay na kami. Sarapay na kami. Sino na okay? Gusto gravities. Wala ka lang. Oh! Madali na si Joe. Hindi yan po. May bago kami dyan. Mission mo. Ako na sa din sa iba mga game. O, gumon. Okay? O, ako, bakit mo? Tingin. Hindi pa rin sige ba sa tipo. Baka naman. Oo, gano'n. Hindi ko manaran. Bagong luwas. Bakit isipin kay Chris na? Bagong luwas.
kainin mo. Wala man siya ano, pagyo ko. Dasa po, di ba? Dasa ano? Lagpad na po sa no? Di pa sa'yo. Sising ko nga yun ka. Masa nito. Makape ka. Pwede mo mga nasa nito dito sa mapasa'yo. Very good! Ano pangalan mo ano? This is Badak 2.0. Ano tayo na yung Badak. Iya po na. Uy! puro kaman! Budut! Punta ka nilaw na po. Budut! Puro kong tira! Budut! Grabe ka ba? Grabe ka? Ano ba, ano? Pinakaraban mo ba ako? Saan ka? Yo. Bubuta! Uy, naka! Hindi ko na! Papuraw ka na sa... Papuraw ka na sa dyan! Parot! Oo, magkaksino, bobo, tanga, upal, sakit. Ano ang buhay mo? Bakit ka? Minsan na. Oo, nalungkot ka. Bumubulat na lalaki sa sabat ng loob. Kupal, bubo, kala-kala, cleaner, bawa, tanga-tanga, kantado. Kit. Hindi ko kung sinaulo. Bubo, tanga!
Bubu, Peter, Ladder, Bubu. May Google ko ang review. Kurus, no? Ah. Uy, buka. This is. Meron pa. Ano meron pa? Sabi nga, maglagay si Budu. Para Diyos. Ay, pwede. Bago ka lang sa amin. Wow. Maatras. Kasi naman sila pa maging bahay. Bukas, may sauce. Bakit kinaluwado? Chokes ko go ilib eh. Ano ko, Jay? Ublong! Hindi pa din ako. Hindi ka mantiga ano.
Patalo na nga din, ay, ba din? Sige, ang ayaw. Bubunga ka. Wala na lang mag-score. Madam! Ano na nga nag- Ano? Is kausap? Oy, Airshot. Monkey. Una ka na! Papalitin ang ganito!
Double kill. What is open na water now? Ngayon, Fire in the hole. Ano daw? Bakit naggago po ang height niya mo? Then, Three point. Bang! Hey, bakit? Ikaw, papansin na nilito! Uplong! Nabukoy! Okay, ano mo? Mama, ano? Ah! Nakain ka rin dito.
Ay, sila na ako na. Walang ako na. Ano ko sa dito dito? Ay, di mo din mo nakita ka. Wala. Hindi ka na. Wala. Wala. Wala ko pa na. Wala. Ang perfect. Hindi, hindi ako din sa kita ko. Dito. Ano po? Ano mangyayari? Dapat sabihin. Ano, bago po? Sige, tapos. Tuloy ko tayo. Tapos, dito na rin. Ay, ganun.
ka na bubuhay mamaya. Nagpakamot ka nga. Ah! At yung bilo. Yaman sa tao. Mag-iip ka nga sa ulo. Hindi mo na, hindi mo na. Hindi na. Oh, nagtutok-tok! Sino na ka mo kaya? Malabi! Libus Conex. Bubuhay, wala pang ilan. Di ba na? Malaboy. Ay, meron. Yan na. Ah! Yun na nga, yun. Nakalaog. Libus Conex. Di ba na? Libus! Ito! Wala pinataas. Conex! Starting kayo. Rampo. Ayun po. Password B. Sumit ang ayos ka. Ayun, nandun. Doon, nag-relate. Tulog na. Pero true naman. Wala, di ka naman kailangan. Ano ba eh, kay Manati? Anak, anong gigibuhon? Hindi. Pumunta sa gamot. Saan ba nila? Igwa. Lugi. Tulungan mo ako. Ang pagkawan. Uy! Open mo. Ano daw ano? Dilaw doon. Pero na, masanangani. Hindi ko kailangan mo. Alakan mo. Alam mo ko? Yun. Pangat na nagpulot. Okay, yun mo. Alakan. Yan! Ayan. Paano na nga ito? Pasabi na ako. Alam ba yun? Saan na kahit si Bill? Sa kung Ano? Teka lang. Wala na. may
Hindi naman saka. Oy, di ba na nakikita doon? Kasi pag doon, mga depressed. Kaya. Puta nga. Kaya ganun mo, ha? Hindi na ako parang. Daw, puta. Ay. Hindi pinakamoy. Alam mo naman. Hindi ba gagawin ko? Lag. And lag. Uy, uy. Masakit Ang pa mga rin yun, no? nag-iirip. Nakuko. Kaya puro pa nito sa mga. Uy, baka ako na boy. Lag. Time. Guys. Oo. Ayos na yun eh. Sige, baka mo. Ayos ka! Diretso na sa tao. Hindi ka na sa tao. Puti ko. Sige ka, di ka mo. Eh, wala si Dugo. Nakita sa gabi. Mami, magambalas ako. Gusto ka. Gusto ko pag kita. Hindi ka guys. Kumalagang ito, pwede kang tagay. Pwede. Hindi kasi hindi. Tikit ka lang. Tikit ka. Baka mag-lip ka. Ah, na. Mga ko eh. Ayun.
Bumbol, Lupi. Yan na mo. Come here. Yan, bali-bali labi, bali-bali labi. Ay! Ay! Ano ang bobo? Pila ka nag-rematch sa inyo. Masad, nagkaano. Masad. Buka ako kami. Gili, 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 gili. Moose. Hindi kami, hindi kami. Ay, kita. Ay, kita. Paano? Baka? Hindi kami. Uy, nanaktab. Uy. Hindi kami kami baka. Yan, kapag. Ano? Hindi ka mo makatalo. Kami yan, kasi kami yan. Lahat ng buhay natin, hindi ng buhay. Wow. Hindi ng buhay. Saan pa? Hindi ng buhay kami. Ano ba yan? Sige na. Malo ba Sige, ba? sige na. Ah, tumalon. Ah! Bis na ako ba? Yung mga Magig kami. Ha? Ako na. Wala na, Bing! Bing! Ang gawin mo. Sakon. Ano ba ako dyan? Yung Wala ka, Bing. Wala ka talaga ako. Yan, ako. Wah! Liwat lang lang. Bato. Isa na ito mga kaibigan. Ano magpanin ng be? Ha? Ano naman ito? Wala ka maraya na agad. Hindi ko abulan. Hindi galing. Brad, malit mo na ako ng Hindi nang bala nila. Ito, wala ikaw si Kennedy.
naman na yung pasok. Dapat ka nagpapagalit ng mama. Ikaw, hindi marunong. Ako kasi, saya. Ako na naman. Una. Una, eh. Shut up! Shut up! Shut up! Ang kukulang kayo, mga palit kayo, mga kukulang. Ano, walang Wala. May naman ako. Ano naman mo? Yapo na ako sa bawat kakilos ka. Patalpatan ka. Or? Or? Oh! Uy! Dito na lang. Ako na lang. Nawala na siya mga kaibigan.
Kompensa po.
Eh, grabe na ako. Open man dyan. Lagi pa mo. Iyo. Nag- Turok ma. Iyo ya. Nagpakita naman ito ya. Di assessment ka mo. Dahil ko ya. Bakit yun pa talaga? Pangit ito sa mga nag-assessment ka. Dahil dapat natabo. Kami pa sa nagturo. Tingin sa mag-ano. Yan mo nag-training. Ano ito? Nainit sa iyo? Nainit sa iyo. Makamali. Mga tiga kamali sa ito. Tama din. Pero siya nag-training. Kasalan din na natapos ka training. So, kung ano daw sa na kami na lang sa Eh, yung gusto ko sabihin po. So, training, baga, ano rin sila natapos? ano, kung Ano yan? kaya nakaigangan Pinsing, sa ano, pinsing ang daw na din. ano siya, so, assessment ko din dito, so, ano, tapos again sila sa training, kasi assessment na. Kami, mahalin pa kung assessment. Pangit na ito nag-assessment. Kaya na tao, Ano ito makakaka? ituhan, nag-assessment ka, kami talaga. Minsan kaya dyan, may corruption ng mga dyan. Sabi ka sa mga assessor, baga, sabi ka sa instructor mo, kaya naman ba sa assessor? Sugi mo pala. Kaya tayo mo mga kusa. Maka, Wala yan ang liw. Dale, wala yung maliw, eh. Pwede mo kaya i-download ko. I-download ko. Ano mo, ano ba so? Yang pa sa ayos mo, ikaw, sa tingin mo. Klase mo wala dito. Yan. Yeah. Wala ko lang ganito na. Yeah. Minit na. Kasi ito tayo dito. Play. yan. Iyo. May link sa presyon na niya. Nakamit ako. Hindi na ito. Pinakit mo nga ito. Ilang ko matata. Ano ba? Yan o. Yung loss pa kami tumayo. Ano ba? Ano ba? Diri, saan mo sa mga idea mo nagkaroon magsaruyo. Hindi mo lang makakit. Ay, ini kan. Listen, siguro pa. Para alam mo kung ganyan no, ngayon din nag-teacher. Tanag Ano yung mga pagkalako na? Eh, ito nga ni. Ikaw mo yung sigap na yung kung kaya Ilocos nga ni ka. ano tayo. Sino ko tanga mo ba? Alam mo, teachers din dito po. Yung isa mag-play pa lang pa. Pero hindi. Parang di ako nang gato mo. Tatala sa akong ano,
I see. Mama kayo na lang yun. Yeah. Pero ba? Ito magit ang isaya na. Dito. Right, yun. God.
Parang yun nalito ka. Lero na ang planta. Ano ganda pa. Mawala ka na nabito. Sabak na yun. Parang yun. Lero na ang planta. Ayun na nilabas. Doon na mo nagkakanya. Sarap ito ng pagkakilaro. Yun na, kahit na ano itong utak kailangan success o success success wala ko hindi na nag-iba pa sa success the first success race ito ko pagpilo ang pilo na ikaw ito tayo na ikaw siya na wala ko po ang may ginawa. Sila nakuha siya, binagilin din. Parang nagkarang unawar yung 20. Sila, Hindi nga, Ito pa natin na rin, no? May copy ano sa Kami na kahit ako. Third copy. Wala natin. Okay, ano? Ano ba ito? Ano? Ako na pwede. Ha? Gagawin na. Sa nagulo na kami ngayon, naginit ka na siguro. Dito. Huli ka naginit ka sa patrol na. Kami na puro rodo. Yaraw nyo sa naman ito. Yaraw nyo sa kami sa akin. Kami sa kami dito. Ikaw na dyan ako. Ito wala po nito.
right. Tarot ka mo guys, sorry. Right, ano yun? Bukas to. Saan ka talaga? Ikaw ba naman? Bakit sa dagay na makapi ko doon? Oo. Naglalakaw kaya, makapi ka pag hindi. Ay, natala. Ginagawa ka ay. Oh, nagwala. Makapi ka dagay. Kaya sabihin ko. Ay! Ano sila man? Habang ng weekend. Oh, no! Ay, ba na lang? Ikan maglaong, dumakan na lang. Kau ba naman? Ikaw na nga ilit. Puta, kaya. Ang pandit na lang mo.
Ano po, no? Ay, ito na, kumilat ka, oh. Hindi. Wala akong gamit. Wow. Bullshit naman dahil sa display. Na, nawala, na ano ko ba? Nawala ko ba mga tingin? Hindi kasi mga natibay yung baga ko doon ang tiglaran doon. Yung sa ko, hindi kami mga Good. Yan na, nagulong-gulong ka. Then nakalaway. Sabi may ba, nagawa ko dito. Ikaw at ako. Ayan din. Then naligrang ka ko ito. Rang ko sa buwan ko ito para din kung ano ka sa buwan ko. May credit din. Gusto ko di ulit. Kaya kung nagkadilan din ako, magbubulit na pala ako. Gusto ko ba ano ko ba kung bago. Ano ko, bago. Sige na yung nagsasabi sa iyo. Ha? Sige ito ba? Ay, kasi say, wala ka na sige. Kung may mga sige. Dahil, sa'yo. Ako nilulog ang sige. Walang pagis. Walang pang. Walang patungkol tao.
Tama at bawas lang. Manang tao ba? Hindi ka man nagiging karagay. Kuya din doon. Hindi na kapanda ko na. Kaya gusto nila ko na. Meron ka. Sino kung paalam mo? Buhay pa nga sa buhay daw. Bakla. Kada ako. Ako rin daw. Ano yun na may bukas pa lang sila. Hindi ka naman mo sa Makala. Open one. Tawag na niya. May kanina yun po. Pwede lang ako. Walang pala. Nakalit ako na nakarang ko. Nag-upgrade ka, ano? Alam mo. Black Widow biglang sila. Dapat pag nag-out, nagamit mo dapat. Kung ano yung energy. Dapat may ano ko. Dapat nagamit mo dapat. Dapat lapis ko. Gamitin mo. Dapat makadalang dapat na nakapistol ka. Tapos lumaman na ano. Ano yun? Ano
Nasa, ano na, 500 tapos ang siya, nasa 300. Yan, no? Ito na yan, eh, dua. Sabi ko, tubig ka na. Dahil kung parang gano'n siya. Balik naman. Ubus mo sa kubra. Ikod. Tuwid mo kang mau? Kung ka na magkao. Doon. Wala na kung mga nagagal pala akong makan na sa Alberta. Ay, makan na ako. Namak na ayam mo na ito. 150. Karong kilo sa manok at ayam. Ako ito mo din ang nakawin mo. Sino ang nakawin mo? Ang nakawin mo rin ang karahin natin. Kasi ang nakawin mo. Sige ba ito na? Ha? Ikaw ito din, natulog ako yung mag-ibalik. Anak ka man eh. Dahil ito bago na ka. Mag-ibalik.
Bago ko nakakaw. Oo. Paano sinakay ko ang kamali? Oo. Sa taas. Alin ito ako Gigi. Nalas niya na ako nga ito. Mata. One bar na. With bar. With bar. Double bar kay Tomas niyo. Yun, with bar pa man sa naman. Huwag mawan bar. One bar na nga. One bar. Ha? With bar. Sunod. Sunod. One bar. Bawal sunod sa good. Bawal sunod sa good bar. One bar. Okay. Two bar. Silver Bar. One bar silver. Silver bar. Kino tayo po? One bar silver. Gold. Two bar. Double bar. Double bar. Triple bar. Nine four. Uy, tapos na lahat. You know. Dan, kinukuha. Ganun din eh. Tayo yan ako punta sa city. Nadato, galing sa padana na nagwara sa mapa. Ay! Ano na yun? City. Napupunta talaga yung sinis ang may utang. Ha? Napupunta mo talagang may utang sila. Napupunta ba sa siyang utang? Bayad lang ko na tayo. So, Eskwela TV, si Saga. saan ba? Huwag mo, saan? Gising na ni. Gising ni Kuya. Yung Ako naman. Dating sa kanila. Kaman si Chucky, tingnan tayo. pagabi. Ang atulo kasi, mga duwa ko, oo nga. Wala. Pantulog na nakapantulog. Ha? Nakapantulog. Asa lakap? Ino. Si Bibi. Katabi. Iyo. Kaya na ako. Pangadua. Dunay daw. Pangatlo. Dunay. Sige nga, na doon. Kaya bulat ko na. Lord. Bagaba na ay doon. Ako doon na ano. Uy, maraot. Pati na sila mo tiglilok sa mukha. Dapat mag-out yung pattern. Iyo. Ito ko lang dyan.
Yung ending. Ow! Ano bang sila? Wala sa nakuhan. Why? Hindi ka naman magdadal sa tuwing. Yak, di ka nagdadal sa tuwing TV. Puta, estimated na yun. Kung lang nila estimated. Ay, ito na ginatapak ko. So, ito. Ako, pinagdadal sa tuwing TV. Nabutang ko na. Hindi ka na magkawan. Mararang mo. Di ba yung tail? Pati ba yung pagkakalat sila. Ano ba ito nung Parang balik ka na eh. Ano daw? Yung ganda sila bukas yan. Amin kini yan. Yung parang kaya sa nabubuksan. Ay malaking ko. Dapat nang ikot ko din. Bukas ka naman ah. Mathematicians din. Ay, kakul kami. Pero ang gamit mo, yeah. Mathematician. Sakat na sa may huwag niyo po, ilan ako din. Batak, hanggang ano ito. Isa. Tapos asawa ko nung ba? Hello. Batak! Why? Tawag ko, yun. Mawas? Bakawag ko. Ang tayo. Ang hayop. Paraga po kung break doon ng hayop sa nakaka-big fishing. Wow.
Gusto ko to. Saan na yun? Bawas? Tatay na kawal. Pakan na lang sa dito. But box. Outside po. Ano talagang po ano yung ano? Yan. Yan o.
Napindutin mo yan. Kaya, pindutin mo yan ngayon. Nakapili mo yan. Water level. Ay, sabi, hanggang 10 pa water level. Up 10 pa. Ay, nga, dapat automatic yun. Malapit ang tubig, hindi siya maanda. Tubig ang tubig. Ano na, sabi mo ba? Mararaw siya. Ayaw ko tuwa yung dapat kayo. Ikikilig niya siya satisfying. Masagpay na. Masagpay na. Ayaw sa mga labanan na lang ano po. Para pag-usok na Patanong pa na. Boboy. Mga labanan dyan. Dali mo. Bubuang ka. Ayaw ka na tinanong. Boboy. Mga labanan dyan. Hindi, hello. Sabi.
Para ako ko libro. Kalau mo na. Uy, Ano? Yung mga hindi mo na ibon. Nagkaroon ka dahil. Wala sa tama ka ba? Sir, yung mga galing ko doon sa nagpapagdubot. Buti ko, pero yun ako. Mga yun. Nakapala ba? Kaya ay yung lahat. Gawa ko ang pagkakala. Ito pa ako. Ano tulungan kami sa ano? Tadi kemarin mas kailangan kayo. Ano? Ano to mga sugat na? Masabog na. Bubong hayop na. Bubong ha. Batan. Ang dito pa dyan na. Batan. Ang mo yan yung. Uy! Uy, bawa daw ako yung mali. Yung pag na mali. Yung pag na mali. Wala, ganun kita. Wala na. Tatali kayo sa next week. Ano? Actually, manjung diba?
pinaka-youth ka ba? Lolo na yun. Ang high, pero hindi. Sabi, parang ang high. Bakit ang breakfast ko? Ano yun? Balik. Ano yun na yun? Rocky kang Lakers yun. Total 25 points. Yeah, Go. May sarap po ba na? Oh. Ah! Balik ka ba dito? Wala ka ba yung teammate mo? Dito kita. Google. Yeah, I guess mo. Kapag di ka mga kapatid, wala super o hindi ka ba ano, nakal na your good is not ano. Hindi natin magasa ano, magasa Ang galing ko.
design ng vendor. Tapos sa Facebook, nila. Puta ka, yung Campaign nila. Gagawin lahat para makakapwede. Buwa kaya? Gibili. Gibili. Bakulo, ano? Oo, din ako nakapagpapalo. Cheese. Ay, wala yun. Hindi ko na. Ano gusto? Yung ano? Pwede na akala ko pa. Wala na ito mo. Ay, ano. Kaya sa likod.
Balik ka, balik ito. Hindi. Yan, nagbalik dyan. Bawag dyan. Diba, sa kita dadal ko. Sa kami nakambahan. Sagat sa kayo. Daw dyan sa baba. Hindi na. Mabay tayo. Oras. Oras. Edgar. Edgar. Oras ka nga. Ooh, shit. Kapila ka ba? Kapera? Kapera, no? Yung mga kamatay ka pa. Ano si Bubo, ha? Dito mo. Sumipon to. Para yan, stress pa lang, be. Kasi bawa. Lik, lik. So, digday sumipon to. Ano yun? Bigay. Nakatakot din sa isa ka na. Yung mga tao doon. Ano yun? Kami, brother sa baby. Pag nalibag, pag-publish, yung bagay nila, tapos pag-publish ko. Ay, matakot ako mga tagilok ako pag wala akong bunay-bunay na. Medyo, lain. Takot to ninyo. Pero nasa ano mo niya sa batang Tanda. ito mo. Mata, tayo. Dugo ang ayo. Dugo po na, di pa kahit mailay. Oo, wala ko naman. Hindi, pero ako nigusto ko niyo. May reveal na ako nga. Akala ako. Ay, bibig ka klaro kahit na ngayon. Yan yan, no? Maano, ang dati ko so, hindi ka suldo, hindi ka Tuwad ka ba? Kung nag-live ka ba? Daw na din 1,000 years of jutsu. Wala akong bigyan. Ito si Ripin, walang tawag dyan o. Nag-live ka ba dito? Pagtulo. Isa na ako tayo. Yan ba ito? Bakit ito? Kapay ka lang ang video. Sa mga panadyan, kininaw. Hindi na nang dyan ka din kay Sir. Si Boga. Facebook. Kung civil sa basta, nasa mo ko lang. Diba? Sa rongkay pa niya, wala daw mag-mahal. At ano, atras mo naman Sino nga si... Sino dito pa kasi sa kanya? Bukod ako pa. Naggrani na ka din siya no bibar sa mo. Nagaraga. Iyo, wala mo nga. Dema ang ano. Panalig, Ano? Pagpalagtrabaho, hindi mo naman. Namulas sa mata. Ang layo. Nagibi na. Nagibi. Namulas sa mata. Ginagawa, nagibi na. Namulas sa mata. Galing baga sa ano mo ba? Galing maluwak na baga. Ano? Galing na matubigong baga. Daw sa mata. Nagigirap ko nga kung isa na. Hindi ka lang medya. Nagigirap ko nga kung isa na. Tayo sa eh. Sige, sarap yung isa. Ngayon, lang siya. Pupurma ko daw pinto niya. Sila tayo ba ba? Papaso lang kayo. Yun ka talaga, yung tubig. Sa aming amay. Ito na iso ayo. Mga ano, mga
Kabang mali, kabang mainit, kabang kalagas-karga, sa wilit ko, no? Kabang ano, kabang tubig ka, ano, nagkalat Si ano? karga. Tayo, doon na tayo sa dingding. Doon pa. Hindi mo wala papaas mo. Mag-inom kang kabang kalagas tubig. Ano ba, Picho? Likbo ka matulog. Likbo na dati. Kabut pa sa akin sa dilang mga dito. Ano ay paso. Hindi nga doon sa Kung may pula sa naladi, yun pulang box baga. Ha? Puta, Ano? bilyon mo sa ladi sa niliga po baga. Agree di ka. Talaga? Gapon. Pero totoo din mo. Kaya manahilin mo. Sa pula. Mayroon ko din ang tubig nga eh. Sampa, ako yun yung talaga. Hindi mo lang Yun o. Pula. Parang Ganito. oh, ganito. Nakaraga kung sa ano. Sinang gagapot dyan. tubig ka Lord. Doon na sa gilid. Kaya na, kaya na. Ay, ang hayop na niya. Bago. Ay, puta, na-third ko. Yan na, kita. Sabi na, yung hayop. Hindi mo na mga na. Ang dami na. Ganyan ba, di ba digdiyo? Kasi ka nakakuha. Muli. Sarap pa. Yan, o, yun. Mali pa. Kaya, Yung daw buhay po. Buhay ko. Orang mo sinunod ako. Nagrapal. Tapos ko. Pa? Ano pa? Yung pala nini. Palagatakong ko daw. Wala ka po! Ano? Bagong love na. Balanod na. So, ba sila mga personal? Dati pala ako. Hindi, na-apple niya. Kanain ka. Kulay ito. Hindi, ang bagong upgrade ay silver na. Ano ka, triple job? Ito ang triple jump. Ano tao? Tumigil ba na kayo? Hindi mo daw sige mo sa kilo mo. Uy! Hindi mo daw. Pag may nato, ganilin mo. Masaktuhan ba ka na? Kung ka ng mga ito. Natakot na ako. Ano yung iba? Hindi ako naging sa tao. Ay. Uy! Ano ba? Saan mo? Tama? Ilan mo sa mapa? Kung dilag ka ng patal. Yan!
Ang love ng right mo ka. Ayaw. Hindi pa na siya si Ben. Ano ka, nagkatawa mo sa ibuhin sa kapatid? Itigan mo. Yes! Puta kayo! Slow! Ay, kalaw, kilaw pa. Patalswa, yung patrino sa nangat ko na. Wah, itu sih gede yang mau jadi doang doang. Sama. Kok? Nagkataksay, nakakawa ka pa mo? Yung anong ginawa mo? No. Mana mana mana. Hindi na sila magtirahan. Ay na nagdi ako makapunta. Uy, mayo. Wala ka ba si? Natadya ka, boy? Kaya nagkakay. Waktu begini para dengan Lagi mo ka mag-mapad ka. ang mga tao, ang mga gurangan ang mga gurangan ninyo na ikaw, iwan ang aning data. Ang mga sa pangat na pagkakin sa audio dito na sa aking mabigkaan. Gani ka ba special? Dula ko. Oy! Ako ni. Ikaw pa nilipak yung sunod ko lang. Wala ka dapat kahit 1 in a million. Ikaw pa ng Cassandra Bob. Tayo na nga niyo. Kunin ko pa sa taso. Yun na. Kinilig kayo ha? Balik-balik ka. Ano na yun? Ba! Bakong TV na ako. Alam! Hindi ako na ako. Ay, pauta. Yes! Yes! Ugo. Ay, ka! Takat na ulo. Pili ko. Ay. Takat na mo. O, yun nga, makakuha. Kunin ako sa likod mo. Wala ako nakakuha, lahat. Hindi kayo sa balyo. Hindi sa taas. Utang high ka. Ano yun ang click? Ay, sinuno. Daya. Kapila ka ba? Ba? Yes. Mapera ang boy. Wala sa pwede binyo. Wala ka ba?
Sabi ako nga niya sa inyo tingnan mo. Ano kayo makikita? Because the belt is professional, very small. So, sino? Nawali dyan. Nawali dyan. Ano kasi mga kriminali? Patalong pa anong ayusin mo? Dito ka mo ginadaan. Ipalit ka. Tignan mo. Nag-tips nga na ako. Hindi, ayan, hindi ko lang na. Dito ka ginadaan. Labo na nga ni. Dami yung tumakas sa akin. At nasa Ako na dyan say, open mind. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Duterte. Ay, kapur, teleport na nga. Pahingi ko lang sa paano kumagawa. Ito na ako nakanaluto, turn nyo. Sira mo. Hindi. Ikaw pa sa taon? Hindi, nasumbi. Tama. Ayaw. Ito nakag-glitch. Maglubog-lubog. Pa-start sa 4. Ginagawa ang gabo. Gago ka. Maganda para pa. Oh, malabot ang pusta. Ay, Lagi na lang sa Anong gayo? Hindi mo naklasya aga. Anong gayo? Ano ko? Tara ba kung may Pakuran mo na naman yan eh. Pero wala ako may klase. Alam mo. May klase na naman sa aga. Oh, saka kayo ito. Pag-tinubog ka mo. Wala. May answer. May question ka. Gis ka na mag-ano? Pabiyay na. Ibubok sa'yo. Yan mo naman. Di ba? Ilan pa lang? Lobat. Sabi na. yun yun mo? Oh, Abate na mo. ganda. Wala. Nakapira ka naman sa tinubog. Ano na? Hindi na yung job. Pero dyan ang 200. Ganda na umarap. Yung Mio, kung tumawag siya. Kung nakakaganda kayo, kung ganda ko, nilagawa ko na ganda. Tapos ka naman na Pabayaan mo naman. Ibobo ko na siya. Araw kita na siya. Iko. Kasi, Balik na gusto ko yung isang lisa ko yun. Lahat ang maganda sa TikTok. minute. Hindi mo lang nagpabox kasi yung ano, pabox. Ano to? Gigante. Lalo na eh. Batapal ka kayo sir. Ano po, tumbagang ang piga-piga kayo, punta ko sa ako. Siguro yung kanito. Ang ganda nag-ito nga. Naging sisyo ko. Pilihan ko ako lang. Lumulawag po ang jeans. Kasi ko. Diba, may hindi ka na. Kasi, okay. Siguro. Ang ganda niya. Gamit siya. Magagalit niya. Tingkan sa... Sakto na ako din na kayo. Out na sawa. Okay, man. Sa kanila tanggal sa ano. Pabiyay na. Mga 30. Kung ano nila to. Sabi mo. Sabi mo. Nag-30 ang ay kaya takita ng ay ka.
Ikaw mapera kasi. Mapera kasi. Ikaw pa ng kamay niya, hindi nagsimba. May question. Ano ba naman ulit? Kasi, sumali kasi. Ano ko? January ba? Sabi na. Paristan ka ba? Kailangan. Kung ako na. Tama ka maganda. Bandok niya na, turn. Yata. Turn. Ano? Bandok man eh. Kita ko, ha? Nakais kita? Badi? Badi, oh. Anong badi? Siyempre mo. Kwa. Paslo. Bro, sige, hindi na bon. Marami ka. Kaya ba sa kawa? Yung Marleno. Uy, uy. Ang muna. Ha? Yan ang mga ano. Wala ako. Tulog tulog. Durang ito, masaya itong taro. Makawat ako. Wala, biglaan. Hindi ko rin talaga. Uy! Ano, makawat na ako. Ano bang kasi tayo magiging? Hindi ko takapapakawin kasi ko. Gatling ka. Sige na. Ito. Ay, ito tinagaan. Lulok na, napugurog sila. Kita mo nito, halik sa ulo. Ikaw sa akin tinagaan. Kunti daw ko doon, lo, bili na ko Ano mo yun? Dinigan ako. Ayun mo. Ayun. Patan! Hindi, pagod ako lang Ano ng mo ako tuwa? ako lang ng Ikaw, tuloy mo yung Ay, eh. ayun na. Ayun. Bye. Pagkita ko daw. Ano ba? Ano gina? Ay, dito pa sa pagpagi. Gatling ka na halik. Kapato na. Hindi na bagay tulong. Ano sa mga ayun? Ikaw na tayo tanong. Stop! Sige na, ginaarangan ko. Ay ka na. Hindi na din na uwi no. Lahat, lahat. Puta pa, Hindi na uwi na, yun agad ko. Ha?
Oh, malangay. Opo. Ano ito? Yung bang ito dyan? Kawan din pili si Babal na tulog si Babal Sila ba ka? sa dikit yan o yan ang ganda ba? Putang ina. Tulungan Puta ba anong rayo? Ay, puta! Ano na ko yan yan? Umiutak ako sa legend ito. Nagano akong duha. Yeah, my God. Iyo, ito ba yung hindi yung dahil. Ano to? Meron nga ito na. Ano naman bagyo? Maganda na ito. Bagyo. Maganda na ito. Busy na na. Bagyo. Balik. Lagyan mo nga, sagpata ka. Yung may naman ang dalingan ni Buto, no? Para mo, para mo daw. Ito. Ako tungo na sila Sa mga bagyo pa, mga sigat sila. Yun na bagay ito. Ginarang sa lawan ang dalingan nito. No, no. Balit, no. Dag. Sa'yo pinigilan niyo. Oo, oo. Mga sila agad. Mga nahayip na malas na. Sa kanta na ngiting sa kasagatan na. Virus. Balbog na ko lang siya. Sabi doon, you know, Hindi, hindi pa po. Yung Aries. Meron ako. kung gusto mo no, nabadindo. Tampa. Ah, pati. Mahal ka no? Nakatawag Lumay, mahal ka. Putang hayip pa. yung walang God. Kaya kinag din siya. Baby shark. Ulit-ulit mo lang gato, dito ito lang itong bola. Tama na. Limited ako. Yup. O sa sulke. Ayo. Kupando ko. Uy. Putang. Ano ba? Do you want? Putang hayop.
Uy! No. No. No, boy. Ano, boy? Oh, ito ng hayop. Ikaw ba na ito? Oo, tawag na. Ha? Dibaw? Lapit ko. Ika na, no? Pupunta ko na siya, no? Turte kaya. Ano ganun tuligan? Ano? Black? Oh, nako. Ubo. Kaya niya. Oo. 17. Ang pag-joy, kumakalat na. Ay, pagpangalan na. Kaya naging Abinjo. Abinjo. Diba? Sure. Okay. Sorry. Ano daw ko mo na sabihin? Sino, 7,000? Right here, everyone. Yun! Tara pa. Ano? Balik na. Pakita mo yung nagabot. Ano mag-aaral? Yan ay
Layo pa rin. Mapagot ang tag. Sino? Nag-mute. Uy! Parang hindi natapos yung Baka nagagano na. kinaabot ako ng para bumalik mo. Receive na taro. Ayan o. Mananiwala na din. Hindi mo dito, so ano, nagtaas. No, galaw na galaw. Nagiging bawat na hayop. Bobo ka man. Abot, abot. Ito ko ang nag-assist the site. Uy! Puta mo. No! Ito mo ito mo mo. Kabila niya. Balik mo na kita naman.
Di ba? Ayun na. Ayun na. Ayun, sa likod mo. Ayun, ito na. Sabi niya, ito ako sa'yo. Oh, shit! Hindi na ako, hindi ako sa'yo. Hindi na ako sa'yo. Nakano ka? Kaya ako sa kuya nga yung Nakapag-explain daw pa. mga ito baka hindi kung baka Hindi na yun. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano man yun, kuya? mabalik ka na. Kuya, ano man yun? Smoking cream eh. Pero uno po. Pero wala na. Ako rin nag-ready na Ayun,
Babalik ko siya. Mga hindi zero. Uy! May kanya, pinamalas siya. Kaya nakadawa. Ano ko kayo
Bakit mga yun?
Kaya, hindi mo na gano'n.
Yeah. Sana popcorn. Kasi hot na. Kasi sabi, hot na. Kasi siya. Kasi wala.
Ah, Dinahin ko. Next year, kasi ano ba ba? Ibig sa competition. Pwede mo, pwede mo. Ano, na-explain niya, video ba niya rin? Dapat sa ito. Hindi ka pa ito. Video ba niya rin? Sige, ano? Kaya, gusto mo inyo.
Pakinulit ako nga.
Walang din. Typical. Sarap na lalaki. Ay,
Pang sis, o ano, Places in for tidak kalian buka di situ. Merah. Jadi lebih dari itu. Kalangan yang mengalir. Belum sebentar dah mengalir. Mengalir mengalir. Sebentar dah mengalir. Berapa kali mengalir? Ma-order pula. Boy, no. Sila rin abi. Sila rin. Oh, kurang kung ano. Eh, yun na yan. Yung biscuit lang nga, hindi. Hindi ko kaya ang sa lugo nito. Uy, yun ako. Yan ako. Yan ako. Sakti mo na. Saan mo kapal mo ay?
bakit nga na wala po akong tulog. Wala ka, kuya. Ano? Ikaw, tulog. Wala ka dyan, po. Uy, si, dapat. Ano, tema sa? Dahil masak ko nga yun. Buwan ko sa kili ko na. Dahil dapat masak ko nga yun. Yung 87. Ano, sa dating araw ka na?
Uy, ini. Ay, pwede na. Tama. Hindi yan. Ay, buong ng visual. Isa yung visual. Kaya lang, hindi na lang ba yan? Hindi na yung yan. Kita mo yung bahay ng Laling mo, ay wala na na. Pwede naman kung ito. Ay, ako. Something. Kapang-kapang mo. Ano po ba mo dyan? Hindi ka ba nakay? Hindi ba humanities din mo? Ako nga yun, ulit ako nga. Ayan o. Tira na. Oo. Ako nga siya. Oo. Gusto na dyan o. Pagbibigan, wala ka pagbibigan. Sila dyan, matas ka na. Ano, wala kang pasilay. Sige dyan, ito sa supply. Parot, ano. Ano po ang sabi? Malawang ba di? Sa tingin mo saan ba lang ito? Mga palakpa pa. Uy! Tama. Sobrang naman. Bago na naman ako. Ay, balon niya. Ay, wala.
So, Pujian dari dia, ang ba sila na na yang dia pas, ini dia bagian buku, parut,
dito lang eh. Tingnan to. Makasaga. Yun. Ano? Ugay. Diyan na. Wow! So,
Tapos,
Ano yun? Ano yun?
Ito naman doon. Hindi ka nang late. Pagkakalo sa doon.